Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippines, Star Time Las 5:05. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines, Star Time, alas 5:06. Mayong hapon, Bacolod. Mayong hapon, Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, ato sini nga mga kaaksyon tagparamati sa tabok sang kadagatan, Isla sang Panay, Probinsya sang Guimaras, Iloilo Capiz, Aklan Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, sa Kutob Malabutan sa aton broadcast, liwat kamo namon, nga ginabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Biyernes, na presentation. Karon adlaw Biyernes, katapusan nga adlaw, petsa 31, katapusan nga petsa, bulan sang Hulyo, buwas sa aton pagbugtaw. Magasangko naman kita sa bulan sang Tigkiriwi. Siling sang aton nga makatigulangan ang bulan sang Agosto, amo ang bulan sang Tigkiriwi. Kiwi naman batas ni. Wala bot sang pandemic kaginatubang naton. Ever since why pa nagabot ang bulan sa Agosto, nagabatsyag na kita sang Tigkiriwi. Tungod sang kapigaduhon nga sitwasyon dala ni COVID-19, damo gid ang nadulaan, minilyon kapumuluyong Pilipinhon ang nadulaan sang ginatawag palangabuhian, in short, nadulaan trabaho. May na gani subong kay amat-amat na nagbukas ang aton sini ekonomiya, apisar nga ti padayon ang randa di kagwalda-walda sang COVID-19. Pero bisan paano nakagulo ginhawa man ta kadali lang. Hindi ni ginhawa nga tayo yun. Importante kung nakaginhawa ka, social distancing kag pagsoksok sang face mask, amo ini ang pinaka-importante para malikawan ta ining virus nga COVID-19. Apisar nga ti sa anunsyo sang presidente, may ara na vaccine para sa COVID-19. Tatlo to ka lugar, tatlo ka pungsod. Amerika, China, ganun isa. Daw nakadiscover na sang vaccine para sa COVID-19. Kung si Presidente Duterte pa, sila niya kabay pa nga sa bulan sa Disyembre, makaginhawa na kita tungod nga may ara na vaccine nga mo ang makabato
kontra sa virus nga COVID-19. Kabay pa. Ito mo ni tanan ang halos ginabantayan sang tanan. Daw kakululbaan nga amat-amat lang saka ang mga cases sang COVID-19 sa iban nga probinsya, sa iban nga riyon. Sumugod sa Agosto 1, ipatuman ang instrikto pagid nga health protocol. Sumugod buwas Agosto 1, magarandadi kag magawalda-walda ang task force disiplina nga gintukod sa syudad nga magabulig pagpanakop sining wala nagasunod sa social distancing kag wala nagasoksok face mask. Ang penalidad 300 pesos sa madakpan nga hindi taga-Bacolod ukon pangayaw. 200 pesos ang multa nga madakpan nga residente kag pumuluyo sang Bacolod. Amo na gid lang ning pamaagi nga base pa palang kung hindi mapauntat, mapahagan-hagan ang mga kauturan naton, ang mga pumuluyo nga may TB. Hindi ya kay tuberculosis ha, kundi tig-abagol. Nga haw sa kasimple lang nga pangabay, social distancing, wearing face mask, good ligid, sundon tabala, kaya riho, nagasaka ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, sa ibang nga riyon, sa ibang nga probinsya, sa ibang nga banwa, sa ibang nga syudad, tungod nga wala gid nagasunod sang simple nga health protocol. Distansya gabay, sok-sok face mask. May pangbato na kita sa virus nga si COVID-19. Titig agid. Namula na pagabay sa aton syudad, sa aton gobyerno, sa aton probinsya. Kung may mga tao gigatig abagol, maniga pa nga muyo, pag niya kabay pa nga mabalik sa ECQ. Pero may sugpon, kaya para may sap naman ta, kaya baka makatunto. Sap lang sa mabinsaro niya. Ang epekto sang virus, lawa siya, kag matapikan siya, lagi na bali, wala iya. Kaya ang pinsar ya, sap lang, kung magbalik ko no sa ECQ, ang Bacolod kag probinsya, para makatunto nga pananawan kag pabinsaro sang tao. Kabay panglatan ka COVID-19. Ay, oo. Yung maulanon, subok ang ato sinidak Banwas ang Bacolod. Abi ko kay nag-ayo ang panahon na nisang aga. Isang ugto. Abi ko, sige-sige na. Pero ining kapuranon ay naghibi ang kalibutan. Nagtulo-tulo. Hindi ka man baskong nga ulan. Pero ang galom sa kalangitan daw, steady pulse. May mga ginabantay pa kita, may mga leptospirosis, kauting ululan, may dengue. Abi paghalong kita, abi. Muna sila sa nila nga, isang pigado lang kaway balatian, isang pigado lang kung buhi, hindi lang patay. Dibla? Sige. Upda naman kita sa kato sining mga patrol, unit reporters in action. Assign na karon fielded na sa tag sa nila sining mga areas of assignment sa pagdulong sa pinakaulihi nga mga balita nga ila na tipon karon nga adlaw. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una, mabatian diri sa ato sining nga pagpangalagad action report afternoon edition. Biyernes nga presentation. Optan kita sa kato sining nga mga technical packers. Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera. Opo diri sa aton nga IT expert si Sir Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Syudad Sagbago, si
si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinovea, ang regular ninyo sila nga anchorman, basta Biyernes, ako di ang nagapungko temporaryo sa Yatrono. Action, Eric Magbanwa. Update nyo ako sa Labilin, 45 minutos kapag pangalagad, inyo palatunturan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano mga balita kabantayan yung lugar report kika sa ato sining mga patrol unit reporters sa Kapitolyo Provincial Dalon ni Aksyoner de Daboso. Masobra 50 ka mga persona nga na-trace kag nakakontak sa kapitan sang barko nga napatay bangod sa COVID-19 sa syudad sa San Carlos, ginbutang na sa quarantine facility. Bantayan man ang ribalita reaksyon Artay Hopon gikan sa New Government Center. Regulasyon sang korpyo kag motorcycle barriers wala malakip sa trabaho sang Task Force Disiplina suno kay Vice Mayor El Cid Familiaran. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mga balita sa nasyonal, Presidente Duterte gindeklarar na magabalik sa normal ang pangabuhi sang Pinoy sa bulan sang Disyembre. Kabay pa, Presidente. DOH ng pahayag retaging sang asymptomatic kag mild COVID-19 cases ginbase sa scientific evidence. Sa piya kabayang gobyerno mahimo i-require ang paggamit sang face shield batok sa COVID-19. Face shield naman? Face shield? Wala bostang face mask? Basi malipong tas ni. May mga reklamo nga gasoksok ka face mask ganito malumos na. Ti sampawan mabagid aksyon El Rey sang face shield. Okay ka na action El Rey? Anong tsura tas naman? Da sa layo, do astronaut, kung sa lapit na welder. Ay, kanami turn. Sige lang Basta para sa COVID-19, what the main mo, sundon ta. Aming facial action El Rey, ang yablang antipara bla, color, may color. No, para do astig bla. Militar gimanduan mag-implementar sang libre nga vaccine program batok sa COVID-19. Sila ni Presidente to kay now. Hindi ko pagatag sa mga LGU, sa mga barangay official. Kanya ba si ipolitika naman nila ang injection sa vaccine. Nga pa injection tadi mga kwan, mga nurse, mga BHW sang barangay. Sa bulig sang militar kag pulis. Pero niya unahon tagi diyang pigado. Ay may arak ko isang unahon pa yung manggaranon mo sa pigado. Ituslokan sang vaksin. Bagay, hindi giman na yung madula mo. Sila ni Presidente, hindi niya unahon tiyang pigado. Ang poorest of the four, amo unahon ta bakuna. Injection at saka vaccine para sa kontra COVID-19. Ay puwerte, no? Sige, itapya ko ng militar kag PNP, na magabulig sa aton nga mga nurses na magakadto sa barangay nga mo ang maga-injection sa COVID-19 vaccine. Bawa kabay pa, Presidente, na sa Disyembre, mabalik kita sa normal. Kaya tuduhan takaon, litson. Disyembre na mong, di ba sila El Rey? Tuduhan takaon litson, tuduhan takaon ubas. Para nga magpalayo ining mga animal na COVID-19. Ay, oo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:19. Check one nga ito, patrol to, si Action Jan. Di ng destinasyon ni Action Jan man. Di nang sila nga whereabout. Diba loon tabi sila nga situational report.
traffic, tado hindi traffic ro sa Bacolod, kaya na opisina. Yan isubong sang Muslim selebrasyon na Prontes ang report ni aksyon dyan. Dali lang may isa lang ko ka importante nga paibalo Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alright, balik tiri sa itong pagpagalagad. Ari na sa action John Diaz. Situational traffic report sa Bacolod. John, mayong hapon, please come in. Sa 2, 3, 4, 5. Lima ang Siguro di ka mga jeep action na rin ka nag-standby sa tubang. Sang? Ang San Sebastian Cathedral, sining nga maulanon nga panahon. Naman nakapapanaog na sa ilatagsa ka mga tabon, di ba sa kilid ng isang jeep. Oo. Hindi mabasa of course ang ilan naman nga mga pasahero. Kuhaan ni Dre, do pa rin yun, nagining nga do kurungan kadamang. Ay, gali. Sarado. damon ulan ko rin sa area ni Action Art ay hopon. Puerte ka damo sa ulan TikTok sa Eric sining hapon. Oo, kasi nga niya puwerte ka damol sa area ko pre ulan di ni Action Art. Inventories palibot sa syudad sa provincial capital Labuan. Oo. Pusoy kami along area sa Lacson, Caligwas ang dalan. Nangaraan trabaho, diri masulukos ako sa pila ka mga establishmento komersyal. Oo. Pero ang problema lang, di kitiga bunok yapon ang madamol-damol nga ulan. Oo. Nagpipararak ang payong, kapote, dra, proteksyon, simulawas. Ang pinaka-importante sa ito mga kagson, di kitong pag-oon ang iladila para hindi mabasa. Correct. Si Papa nga bala, basta magwa nila, ila ka magpropodiwal sa ha? Away na ni sa gagwa tila, ya. Kung magwa ka man nila, butangan niya, kuhan, face shield. Kaya parang hindi mabasa, may kuhan bla, may panaming. Ina naman niya ti, naguray, doon niya naman kaugalingon niya, no? Nga, no? Magpapag-facial, di? Oo, ito lang yung dati plano pa. Ito si Prano pa. Kon bakod lang tawon. Tanay ka naman signal mo no ga ulan aw. Action na rin. Ang imo signal do ga ulan. Oh, dala lang guro sa hangin kag ulan. Gumanay, dumamo mo. Oh, kay check ta ka special com kay sa imo nga live video do ga portige mangliang ulan no sa syudad sang Bacolod. Pwede sa ato di man basko kang ulan no. Lantaw. Tabalik ka sa action John Diaz sa special com niya nga communication kay medyo choppy ang sunod na action dyan kon UHF communication na rin nagros ang panahon sang maulanon nga tiyempo sa Bacolod kag kisa may hara nga pag dala sang mulumadlos ka hangin. Action dyan, please come back. Yes, Action Eric, I'm totally back. No? Namin natin nga signal. Anyways, kami kami sa Palangka Avenue. Diri nga daan nga lugar o diri ni kalabanan gid nga mga jeepman nga nagabiyahe abi airport sa diversion mga port site ay din ko nang garabay damo pa so namin makita naton di karon ati do jutay gid man mga pasero sila nga mga adlaw kumula dan trabaho kalabanan ni mga pribado nga mga komboyahan bla kaga gobyerno pa gid gobyerno ang gobyerno wala man, no? Hindi holiday nga daan. Durangan, pag ikaw ni ganang, ibang naglagaw, kay malain ang tiyempo, kay inulan nga daan, no? Kag hindi na niya nga... Wala labot, kay iba, nadlok bang lagaw, kag wala labot sila ang tiyempot, wag dyan unod bulsa, Ate mo, gini, pero doon naliga na adlaw ang sildo. Ako sa bagay, sildo, subong, kagapon sildo, no? Gani, kagapon Mother's Day. Kaya ba't may bilin pa? Ate, ibang guro nga na tempranuan pa, tido, alang-alang na guro, Si Papa, sigurado may bilin para dyan. Ate, may haragi daw, ay kakaubusan. Damo na si Papang ya. Oo, kabalo ka, may namudamo sa daran nga bulsa. Oo. Kaya kita galingin ulo ya kung di niya isulod Bulsa dito mo. Oo, piyak na rin nga tao. Galing itang gwasin na, kuot dito. Basta mo lang nga bulsa mong kuton mo. Oo, lalay pati itlog yung kuot mo Ay, hindi lang ka manguot ng bulsa sa iban. Kaya pag kuot mo may talibabaga. Pickpocket ang gwas na mo.
may packet. No. Pero grabe, damol man ang ulan sa palibot sa sunod sa makarod mga ka-aksyon. Kagapon na mo man sa ni oras, nagabunok man ang ulan, hindi pagkagabi, doon nagunta. Subong yung adlaw, lain niya kay tayo yun, action direct, wala ay nag-on-off, on-off. Okay. Pag-umpisa sa pagbubos ang ulan, mga ginabanta natin mga 4 p.m. Tutok sila nga matrion, kasi gilang yapon niya compared kahapon, nga tasig lang abi, no? And then, pagbundak ka, untat na gila yung pila lang ka minutos. Dugay naman atis magbalik. So, mga ka-aksyon, kung sige-siging ulan, ang mga doon natin halong gid, no? Kita natin dyan yung mga gabiyahe nga matraysikad. Covered naman nila tagsag ka mga ginaman na yung mga salakyan mga ka-aksyon. Para proteksyon naman sila kalawasan. Agad di matamaan abi ng katugnaw sang panahon. Pero inibala sa itong area diri, like for example, Rizal, mga area mga ka-aksyon, Rizal, Lacson, Galo, Lacson, karon nga po, nakabig naman diri nga light to moderate ang sitwasyon. Kung dalaga sa traffic ang pagamalan, even pag napot diri sa area sa Burgos, Lacson, karon nga po, moderate to heavy gid lamang. Nagagana ang traffic lights, apisar, nga dahil kung ulan, especially kinang nanon, pag inisubong kay wala may makapatunga, ini nga traffic enforcers, kaya di ka mapatunga, basa kagid sini, no? Why sila Why sila kaputi? May kaputi na sila. Miyara man aksyon Eric, galing kay basta mag-abos sila panyempo, kalabanan, ara na sila sa kilid, nag-standby, kay ang ginobra na nila, ginamake sure nila, aksyon Eric, nga wala may mag-beating the red light, kay kadanlo, ganaan sang dalan, kaysa posible di ka magkagat, karon ni mo prino, karon ko gasigi, kada karon sumpit ang agi ni mo, kaga hindi na galing, kung nag-stop na sa area mo, ang tiyak naman yung road ang amo din nga ilang nga kinalan mag-go o marabi makapenetrate pa tabok sa intersection point kaya mo na isa nila yan dara kay once may aksidente pag sa dalanon subong nga ulanon nga panahon na ba o disgrasya kay ti matuga ginaasa mabubugat man nga dalagan sang trapiko ari kami sa may downtown area sila nga mga tinion para maintenance sa tubang sang daan nga City Hall garanta, di man mga taxi. Amo gining, mong simpo ka mga taxi, actually, makabawi-bawi ginis la. Kaya kalamanan, sa niya kung naling kanabi sa mga establishmento ko Marisal, may, luwag-luwag, madali karon kag may budget kadra, para makapauli kang dasigay lang, nga sa imo, ginis mo, pertahan, to, abi kung gate, idulong ka sang salakyan. Gani? Usually taxi, yun din, no? Gabing pila sa mga jeep po, ang homeside downtown area, klaba, manigisang ila terminal din pila ka mga salakyan ka mga juli karon perfect laba man pero ang pila sa salakyan lawig from pasero jutay amo na ang problema kay jutay sang pasero action direct okay ang police dali sang patrol ang police station number 1 nagalibot man ari man sa downtown area gina-assist man din ang sitwasyon sa palibot kay kabalokati kon may mga nag-illegal parking dari problema man among along dari sa may Luzuriaga Gatoslao intersection sa particularly ka gutok-gutok kaga traffic subong gaulan-ulan pala nag-improve kay Ligwa wala na may nag-parking dabi nga man silingan actually sa tabok kay Sano ay na din sila ginapa-park dito na sila sa may lapit to bla dampis may Porsche to bla dahil na yun na ilagi na parkingan sa Rosario nga area na para ma-make sure man nga matulutinlo during sitwasyon kag hindi magtugas ang kabukato sa dalaga sa trapiko sa intersection point mismo man sang dalan Luzuriaga Gatoslao sabagay sige pa ulan now sige pa amo ni nga ulan kapyar ka na may higop sa baw init no ati kami nakahigop to kami nga kananam sa higop namon kay na silingkong gito sa diyan ka mo naghigop dito sa Luyon action at tayo po ni tingala ko mga ka ang imong nga signal to kabaskog kay amo gali nakapaamala mo kito maulan giri nga do todo pinitinit kami anay be timing ito sang pinitinit namon kay na pangin nakakabusog-busog may pandisal may aragi di. Good. Mga 4 o 5 to kubilog na ubos kayo na nga tinapay mo. Kaya mo to birahan na dibi para ka direksyon na na ikon asal magabi. Basi ko may baybas sa magro kundi at least sa tayo yun, no? At least direksyon na lang, no? Tarawat na gabi kay di medyo may balita ka pero garagook chan mo kundi daw hindi ka maging mayo signal mo, no? Mo do hindi kita nga daan kisa depende man ako nung sulod yung chan mo mong. Like kay papangla. Ako niya depende sa unod sang chan. Kahit papang niya depende sa posisyon. Yung posisyon ng yaya, bahala ko no. Posisyon ko ng yaya. Ay, grabe siya. Pero panong bumalakso ni Rek, buwas niya adlaw, magasugod na ang dakpanay.
dakpanay sa mga wala barrier sa motorsiklo. Kaya ang badri ni Police Lieutenant Colonel Isidro Sibuche, nga buhat na tiway naging ni, o ni extension pa, hindi na pwede i-move back sa narek. Makatatlo na kabeses, gagin isol ang deadline o kung ang implementation, silang mando sa National Interagency Task Force sa Department of Interior and Local Government o DILG. Ining pagpaputang sa barrier sa motorsiklo, mga single motor bla. Kung nagpangkas ka dira, dapat na i-barrier gate. Pero ang banda ni Sir Butche, sila ko rin hindi makorespekto nga dapat ang barrier mo kung ano gito itsura. Balang sang iya ka gipakita ito ang prototype sa DILG. Hindi, budlay man, hindi pa man naguro available dari sa atong area. Ang kanila, kung may butang ka na dako na abstract na dako o kung may plastic barrier ka rin basta may ara lang ang sulit na tabon nagatunga sa inyong aduwa, hindi na ka mo magtinapikanay, i-allowed na nila ang sulit. Bisan ano nga sahi, pwede ka nakabutang bag mo abi o kami gamit ka dira, butang mo nga para hindi ka mo magtinapikanay nga duwa. Kasi hindi ka ito mga apyok, hindi ka ito mga labot sa upod mo, wag yung problema. Kaya masigin na sila dakpanay, ang penalty, 500 sa first offense. Sa ano na? Sa mo ni, kung madakpan ka nila nga wala ka barrier nga nagpangkas ka. Ay, gali. 500 first offense, second offense, 1,000. Sino mapirit na? Bitaw gid. Bitaw gid ya. Bitaw gid ang dako pa sa direct. Okay. So, baligaan ka na nila sa city citation ticket, ang violation mo paglapas sa Executive Order number 35 ni Bacolod City Mayor Evelio Radia, kung sa riinti, base sa Mando, dapat masunod ang social distancing. Isa na sa implementasyon nila, kung nagabiyahe ka sakay sa motorsiklo, dapat hindi ka mo dala magtinapikana. Ito ang baduri sa butse, nga ginasunod naman namon ang Mando Pero depende na kung lahi na mablagag ang utok sang presidente, dahil mabas ang iisolo na nai kadulang alam din sa oras, pwede na. Sa presidente, kung wala announcement, buwas siya sige yung nilaya implementasyon sang sini. Dahil kaya ang balya, wala magsako na nag-require ko lang ng standard. Basta makita lang nga nagasunod sa social distancing, wala agad problema, kag kung nag-cooperate lang, abalik sa presidente, depende na ba sa mga traffic enforcers sa implementasyon. 500 first offense, 1,000 second offense, third offense, 1,500. At sa fourth and final offense mo, i-revoke na gina ibong lisensya action na dek. Si Police Lieutenant Colonel Luis Tito Asibuche. Wala man kaming required or standard para sa barrier natin. So ang tama na niya, basta importante mayroon nakabutang na transparent, any transparent like plastic or whatsoever. Basta importante may alam sa ila, between ang driver at ng tandem po siya. Okay, pero hindi po kailangan sir na kagaya rin po nung na ipinakita po nilang model sir, no? Sa kayo sir, wala pa kasi naman Basta sabi niya muna sir, maka-start lang tayo kasi nga kaya nato nagtagal actually July 20 pa tayo dito kasi July 26 dito na focus 1 tungkol sa tao ang violent reaction pagdating nga sa barrier na yan. So sa mo niya miskal hindi muna standard basta importante may aral lang na mangikot ang langanay sa mga until na mag-order na kita ang National IATF ng standard na iputang sa in-between sir. Meaning sir, pwede lang kahit knapsack lang sir or may mga bagay na nilagay sa gitna sir, no? Hindi pa naman kami masyadong mag-i-equate sir kasi naiintindihan naman namin ang pumuluyo natin. Ang mga sentiment nila nag-destroy na hindi sila pumapayag. So ang nahamon niya, bukas maka-start ng kami anay, bigyan uli namin sila ng mga ilang inaglaw para ma-comply po nila sir. Okay, ibig sabihin po bukas sir, wala po munang ticket na ibibigay, ganun po ba sir? Or ano lang po? Hindi sir, titikita na namin kasi tatlong na to sir tatlong week na to okay. Tatlo na to, implement na kita namin kasi bukas, kita namin to, i-cover namin para maipakita na sa regional office namin na nag-comply po kami sa order nila. Sir, Sir, ano po yung ticket Police na Lieutenant Colonel Isidro Sibuche, ang tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office, sa rin nga panundong sa mga motorista nga dapat magsunod gyud sa protocol sa mga patakaran nga ginapatuman sa bitaw kagang mandogikan sa DILG Action Direct. Ang mga pinakaroon sa sitwasyon natin dali, hindi ka naman sa bato ng pinakaroon sa sitwasyon sa malibot sa sunod sining mautanon nga panahon mga ka-aksyon. Ini dalagan sa trapiko ang sa gyapon bubos man ginadulong sa inyo sa
na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat John Diaz, live report sa Patrol 2. Crosswind Patrol, padayon pa ang pag-ulan-ulan sa syudad sa Bacolod. Di halong sa mga bagang kasanay kay basi kung maspatan ka mo kataga bitaw, mamulta gid ka mo, no? Sakit-sakit 500 sa first, second, sa kalibot, third 1.5 plus confiscation sa imposition ka driver's license. Sakit-sakit na nga sentensya sa imo kung madimalasan ka nga makitaan ka sang tagabitaw na wala sang barriers ang imo sini motorsiklo. Ang cash kailangan may asawa, mag-asawa ka mo. Kailangan meron ka mo dala nga marriage contract sa Xerox copy lang. Sa mag-live-in partner, ang ginapangita mo na nila na certification sa barangay mong nga nagapamatuod, nga matuod, live-in partner mga duwa, kag isa lang ka mo kabalay nga ilistaran. Amo na da ang Clarex. Ayos! Aksyon na Philippine Standard Time alas 5:36. When we come back, report na gikan sa ato sining mga Patrol Unit Reporters, report ni Aksyon na boso sa Kapitolyo Provincial, kayso New Government Center, report ni Aksyon Art Tayupon, ina sa pagpanubalik sa Aksyon Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation, pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Pamatian namon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon Patayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo Patayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Patayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio. Mga kaaksyon, madamo sa nagplay. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balik diri sa ato sa pagpalakad Action Report Afternoon Edition. Biyernes nga presentation, maulanon nga panahon. I-check tara mga report na gika sa ato sila nga mga patrol layon at report. Standby sa report ni Action Artay Hopon. Unahon ta report ni Action Edwin Naboso live report. Gika sa Kapitolyo Provincial, masobra 50 ka mga persona
nga na-trace kag naka-contact sa kapitan sang barko nga napatay bango sa COVID-19 sa syudad sang San Carlos, ginbutang na sa quarantine facility sang San Carlos. Yaring detalye, upoy kay Axelede Naboso, line number 3, Axelede, may hapon, piscreen. May nga po na siya, Eric, masobra 50 ka mga persona ang ginpaydalog naman sa quarantine sa syudad sang San Carlos matapos nakakontak sa 77 anyos na kapitan sang barko nga napatay bangod man sa COVID-19. Tisuno kay San Carlos City Mayor Rene Gustilo, ining ginalakipan sang iya sining asawa, iban nga himata kaupod sa lugar kundi sila nagarenta kag mga crew sang barko kundi nagatrabaho ining kapitan. Palayag ni Gustilo, ginpaydalom na sa swab test section, Eric, ang asawa sang kapitan ngayara karon naka-quarantine sa Julio Ledesma National High School bangod wala man siyang sintomas sang COVID-19. Dugang pa naka-quarantine man ang chief mate sang kapitan sang barko nga napatay matapos ining nagpositibo, Action Eric, sa virus, nagligad man nga adlaw. So ginahulat-hulat pa, Action Eric, ang resulta man sang swab test nga ginpatigayon sang iya sini nga asawa. So far, ang isa ni Action America na record nga napatay sa syudad sang San Carlos bangod man sa COVID-19. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat, Gid Aksyon na Naboso live report gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:46. Alin sa report ni Action natin? Sa Ilohantang report ni Action Artay Hupon. Nga puwerti ko ng Ulanda, bunok ang Ulanda. Hikad na pre, basa ka Action Art, ha? Kung mabasa, gimana importante ang dila, hindi mabasa. Regulasyon sa korpyo kag motorcycle barriers, wala malakip sa trabaho sa task force disiplina, suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Ibaloon ta ang ining detalye sa headline ni Action Artay Hupon. Balita gikan sa New Government Center. Action Art, maghapon, piscreen. Yes, maulanon greeting sa Boston, Eric. Oo, hindi ka pa basa na? Ha? Hindi ka na pabasa? Basta ulo lang basa do, okay na. Okay na yan, importante, hindi basa. Ati daw madalagit. Gano'n ka pa diwalaw? Ha? Ano ka kapadiwal? Kabalo kang hindi lapit sa baba mo. Teka nambal mo vlog kwan? Gatagsi? Basa? Correct. Importante ba sa ulan? Sa ulan. Oo. Ang balita, mo itong ginambal ni Action dyan kay na. Oo. Ngati, umpisa naman buwas sa implementation sa National IATF na mga regulasyon, pero diri sa Bacolod, ang nabantayan sa kalabanan kay kainan nagkapatigayon naganisang motorcade ang grupo ni Vice Mayor Elcid Familiaran, Vice Chair sa siring Task Force Disiplina. Siya designate ni Mayor Leonadia as headman sa IATF chairman diri sa Bacolod City. Now, ang update action, Eric, kati all set na ni ang ila operation, may ara gid sang organisado nga mga enforcement unit halin sa PUSO, City Legal Office Enforcement Unit, kag iban pagid nga departamento, may anom pagka-pulis gikan sa BCPO nga ginassign nga maupod sa ila. So, buwas, why na niya pasensyahanay? Kaya actually siling adlaw motorcade nagalakit ini sa ilaban direkta nga pagpaibalo sa publiko sa implementation kay prior siliti dugay naman yung gina-practice supposedly ang health protocol diri sa sulad sa Bacolod na ini in compliance kun pagpatuman sa City Ordinance 926 nga mo ini ang distancing and face mask ordinance diri sa Bacolod nga gin-author ni Councilor Archie Baribar. Now, why na ni pasensya? Dahil kung manakpan ka 200 pesos ang imo sining multa or 8 hours nga community service. Kung wala ka didoy. Kung mayara, pwede ka man magkabayad sa penalty mo, pero tiyan mo ng problema, kung kanadlaw nakpan kay mo, ang face mask mong nagabalor sang 20 o kung mas nubo pa da, hindi makabayad ang Eric kung manakpan ka sa sining task force. Naging klaro naman nga ang barangay
no need naman ni kay kundi plano nila i-deputize sa mga traffic enforcers Oo. na magabulig sa pagpanako. Pero ang barangay officials, pwede giniyan nila ma-implementar sa mga barangay. In fact, amo nang nangin kaundan sa ilang meeting upod kay Mayor Binyo Nadia, nagligad-gad daw sa rin siling sang mayor sa mga barangay kapitan, mga barangay officials, kanya sa lugar niyo, wala iko sa nabatian nga may gindakop pag nga barangay nga nag-violate sa health protocol nga ginapatuman sa city. Now, ari aksonary, king klaro ni Vice kay may mga wrong information siling nga nagaguluwa nga ang task force disiplina o ang task force naging great sa Bacolod, ang task force disiplina, dala nila ang curfew kag ang pagpanakop sa barrier. Sila nga hindi na matuod kay may ara na daya in charge. No? Kung sa curfew, TNT, kag sa motorcycle barrier, amo naman ni ang bitaw. Sila nga hindi na yan separado, ina silang operation, kag kami nagasentro lang sa pagpanakop sa mga nagabayular sa health protocol. Sila nga sa motorcycle barrier, ganing isa ako nga nagpamalabag kontra sila mo, nagpamatok sila kay sila nga, number one, maka-create ini o kung maka-himo ini o kung maka-resulta sa aksidente sa mga nagagkasanay nga mag-asawa sa motorsiklo kag ang ginaalaw abi nga pwede magangkas ang barrier action. Erika mo ng rason nga nagligad nga simana, nagpasar sa ordinansa ang sulod sa Bacolod, angot sa among kasuguan sa National IATF. Yan ang parayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. The first person siguro nga nag-oppose sa barrier shield, ako, one ng wrong information. Ako nagalibot and implement ko tomorrow. Ang coverage ng task force, proper wearing of mask and social distancing. Curfew, iyan ang isang PNP. Ang barrier. Suliton ko lang yan, number one ko nga nag-oppose sa motorcycle barrier. In fact, akong nag-encourage sa tanan ng motorcycle clubs na mag-appeal, magsulat sa akon. And that, ang in-promise ko sila na himo ko last Wednesday, nagpasarang sa kunian resolution. Address sa National Interagency Task Force and sa DOTR na i-reconsider ang ilang position because ang motorcycle barrier is impractical and very dangerous sa couple. So, Amerika man ang palayan ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran ang task force disiplina ang magaserving nga supervisor sini amo si Wilfredo Taba Julingo kag migo mo migo ta na migo ta pero suling Taba tol hindi gid magalipat mag-sok-sok sa imo face mask kaya kugid ang una nga madakop sa imo kung makita ta ka dakpo niya ka ko no kagatagan ni sa ka gid isa ka potos. Hindi, isang karton ng face mask. Sila nga kaibigo mo, sila nga daw ginalitan mo, nyaring isang karton ng face mask. Hindi na libre, may balayran ka. Nga 280. May nga po lang nakita ba? Gamonitor sa simo? Ay, gali. Pati sa night patrol. Salamat yun sa taga-puso, kag sa City Health Office na mga guards nila. May nga po sa inyo. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action ang tayo puno na sa balita o sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kay Action Art tayo ponte sa do kaklaro sa report ng Action Art. Ang sa motor barriers, ang may authority nga magpanakop is bitaw. Sa curfew, PNP. Sa wala nag-social distancing kag sa wala nag-sok-sok face mask, task force disiplina ni Taba Julingo. Migo ko Taba Julingo ni. And then sa sakay police, retired Colonel Celestino Guara. Ayos. Ini tanan mag-take effect buwas Agosto 1 Sabado ng adlaw. Ayos. Action Radio Philippines Standard Time para 5:54. Mabalik kita. Dugang ang tato ng Aksyon Balita pagkatapos lang sa ito importante dugang nga mga pahibalo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa,
Mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang
system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon, Aksyon Radio Philippines, Star Time Last Size 2. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manu Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. No more time. Bye-bye time. Opo diri sa aton nga mga patrol unit reporters in action nga napalagad karon nga hapon. Action Report Afternoon Edition. Biyernes ka presentation magatako pinitipulario balik ini buwas. Opo na kay Loverboy Action Marlon Hinavaya. Standby na sa masunod na programa Action Balita Evening Edition o pod kay Action ang Defensor. O pod diri sa kay Broadcast Engineer Nelmar Madera with IT expert Sel El Rey Dutilios sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinavaya. Ako naman si Action Eric Magbanwa nagasiri salamat gid sa inyo nga pamamati kita karon Action Night Patrol Las 10 Tuto Barasonse. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.